Okay, guys, andito ako ngayon guys sa aming lugar sa Tree Farm Sugang, Sugang Corner. Please subscribe, Sugang Corner, Boy Bisaya. Dito ako ngayon guys. Sorry guys, naka-shades ako kasi yung mata ko namumula. Kasing pula ng puso nyo. Papakita ko nyo guys yung sasakyan kong bagong nabili ko kasi kahit wala pa akong sahod sa YouTube, kahit mahirap ako, payag yung bahay namin kahapon guys, nakabili na ako sasakyan guys. Hindi naman ako nagmarunong guys, pero basta ako nakapalit ko guys. Andito na yung sasakyan ko guys, pakikita ko sa inyo. Pero yung hindi ko lang mabuksan yung sasakyan guys kasi yung susi sa sasakyan naiwan ko dun sa aking payag. Kahapon kinainan namin ba ni mama. Andito yan guys ay mumurahin lang guys, yung Raptor lang yung sasakyan ko yon. Ito guys, ito. Andito ko lang pinarking guys kasi wala namang parkingan doon sa amin sa baba kasi maputik guys. Laging umulan, araw-araw umuulan dito guys sa aming lugar. Dito lang sa basketball court namin. Yun. Dito. Kaya doon si Kuya Renil guys. Yan, si Kuya Renil yan. Kugus-kugus niya yung apo niya. Yan guys. Punta tayo sa bahay nila ni Kuya Renil guys kasi nag-iimbita siya sa akin. Nag-iihaw daw sila ng ano yun ya? Anong iniihaw nyo ya? Yilupin. Yilupin. Doon ka pumunta, doon ka dumaan. Oh, doon ako dadaan. Punta tayo doon guys. Doon. Ito yung lugar namin guys. Sugang. Sugang Corner. Boy Bisaya guys, subscribe nyo. Para araw-araw kayo ma-update kayo sa video ko. Kasi simula ko lang guys. Asus! Talaga ibibigay ko sa inyo lahat guys na maging maligaya kayo. Yan. Si Kuya Renil, mayaman si Kuya Renil guys. Yung pinsan ko, mayaman. May auto, may auto. Tapos guys, nagpapagawa ng bahay bagong tiles guys. Tingnan nyo guys. Nagpapatiles. Bagong tiles yan. Hindi tayo makapasok guys. Hindi tayo makapasok. Bagong tiles yan yung bahay nila. Malaki yung bahay nila guys. Sa akin, payag lang sa akin guys. Putang ina. Ito, yung auto niya, yung kotse niya guys. Pero wala yan sa Ford mo. Wala sa Ford ko yan. Wala sa Ford ko yan. Yung Ford ko. Ito, nag-invite siya sa akin. Nag-iihaw kami ng isda. Yellowfin. Silupin? Yilupin. Yellowfin. Sorry guys. Sorry. Yellowfin.